Morning everyone. So today we're going to have our car checked. So it's the old Revo, Toyota Revo, and it's having some problems. I think the brakes need to be calibrated or maybe some parts need to be changed. So we're going to have that checked by the mechanic. So let's see. Sana dito. Okay, setting power steering fluid, yung brake fluid, at yun yung sa clutch fluid. Ito yung kailangan palitan, yung loob nito, repair kit, kasi lumulubog yung brake. Yan. Yun. So yun, sa suggestion ni Manong Mar, sa Banawe kami bumili ng parts. Oo. So sir, pwede po bang gamitin to? Pwede. Hindi man delikado? Kahit sa mga palusong pababa, Oo. pabulusok na. Basta para hindi kayo malusutan yan, biglayin mo lang ang apa Ah, para may pressure. Kasi pag dahan-dahanin mo, mawawalan ng pressure yung Okay piston, lang. kaya lumulubog. okay. Oo. Titingnan ni Manong Mar yung brake pads, kung manipis or pwede pa. Bago kasi yung binili. In-order ko online. Ito? Sa Amazon. Pupunta rin ako ng Banawi ngayon eh. Parang malambot ko itong gulo. Napansin ko dito mas siya eh. Mas pudpud yung sa likod kasi di sa harap kasi siguro dahil rear wheel drive to. Yun. Sa akin. Kailangan ko ba ilipat itong nasa likod dito sa harap kasi mas pudpud na ito eh. Pudpud na yung sa likod. Hindi. Huwag kang maglagay ng pudpud na gulong sa sa harap. Mas delikado. Pero hindi pa naman pudpud yun eh. Hindi pa naman talaga pudpud. Napansin ko lang mas napupudpud yun. Oo, kasi yung kasing likod, okay lang kung masabugan ka sa likod, huwag na sa harap. Sa harap mo Kasi nga dahil rear wheel to. oo. Mabilis mapudpud yun sa likod. Saka ang bigat niya, Hmm. ang madalas na niya, sa likod. Sa likod. Mm-hmm. Ito yung madaling na jack eh. Yung jack na ito, hirap. Ano to eh, jack na mga, yung sa L200 ko noon, yung naundoy, galing sa to eh, L200. Ayun, maganda pala yun. Magkano ba yung ganyang jack ngayon? Marami, mura lang yan, sa Banaw. Banal. Favorite ko talaga sa banal. Pag nagkaedad, ayun na. Ay, manipis na rin. Sana? Oo, manipis na rin. Nasaan na? Nasaan na? Ayan yun ito. Ito Dito ka sa kabila ko kukuha. Ayan o. Ito. Oh, ayan. Yan Yan ang ang pasingit doon. Oo. Ganun makakapal. Malapit ang umabot dito sa itong adjuster niya. Pagka umingay na yan, ibig sabihin manipis na yung Pwede. Pero sa tingin mo, yan ba crack o ano lang? Crack ano? Ay, oo nga. Crack nga. Yun. Ayun, ito eh. Yan. Ayun, ito oh. Ito yung marka sa ibabaw. Oh. Yan. Oo. Tingnan mo sa ibabaw, may marka ito. Ito mismo. Hindi ito. Itong pag ganon. Hindi. Ba't narito ka? Ito oh. Yan. Yan. Yung crack na yan. Kasi kinakalaban na.
Ito crack yata. Ayan. Oo nga. Basta meron. Oh, kasi yung crack niya dito, tapos dito naman ano kasi walang bracket. So, Sa lahat yan. Apat. brake pads, repair kit, Brake pad, repair kit. oo. Hindi sabihin nyo lang mga kailangan palitan yung mga immediate. Iba talaga mabubuksan, makikita. Okay, so we have to replace the brake pads, all of them, because you can't just buy for one wheel. You have to buy for all in one set. Ito yung how to video, how to tighten the nuts on your car wheel. So pag yung dalawang yapak, okay na. No? Pag dalawa pong yapak, okay na siya. Basta tight na. No? Oo. Ito yung jack. So dito sa front area. Naka-handbrake yan. Ay, naka. Pag ano. Tanggalin ka. Okay, tatanggalin lang yung handbrake para umikot. Yung manipis na. Manipis na. Ito dito. Diyan kabila. Tapos dito. Yun. Doon siya dumidikit. Ano yan? Yan.
Okay lang po ba ito na ganyan na medyo Alin? pinakalawang na ganyan? Okay. Okay. Hindi, kung gusto naman ninyo, pagka tinanggal natin, pinturahan natin, pwede rin. Pumili kayo kung anong kulay. Pag pinipinturahan yan, kailangan tanggalin ba o pwede yung pinturahan dyan nakakabit? Pwede rin tanggalin, pwede rin dyan na rin. Hindi naman papasok siya yung Ayan, pintura dun pintura, sa... hindi. Hindi rin yan. Brake lining. Brick lining. Ito, brick lining ito eh. Yung harapan, brick shoe. Brick pad. Brake pad doon sa harap. Sa harap. Dito sa likod, brake lining. Brake lining. Tsaka yung kasama na yung brake pad doon. Dito sa likod. Hindi. Yung dito brick lining, kasama ni assembly Oo, isang ano. Oo. Matagal na rin siguro itong hindi na napalitan. Yung sa brake. Oo. Oo, matagal din. Ganda ba ng sariwa pa eh. Sabi nga, wala na kasi akong trabaho eh. Kaya, kailangan ko Na pandemic. Sige, hanap tayo ng bahay. Oh. There's lots of repairs that need to be done for our Revo. You need to buy several kits and brake pads. So it's still safe to use this. Just press the brake a bit harder than the usual. So we'll see how it goes. Ano ba ito? Ah, Siguraduhin nyo kasi magkakaiba yung kesa ng bawat model ng Revo. Alright, so we are going to have to buy some brake kits and pads, brake pads for this model Revo. So if I'm not mistaken, this Revo is model 2001 or 2002. So the parts has to be exact for the model or else it won't fit.